So, good morning po sa inyo lahat. Shout out po, Luzon, Visayas, Mindanao. Okay, Monday sa inyo lahat. Sir Balayala. So, muli nagbabalik sa inyong paningin. Channel natin lahat. So, let's go. So, tayo magbabike. Papunta ng dito, tingnan natin ang kaganapan ngayong araw sa Ramon Magsaysay kung anong mabalik lang. Shout out po sa inyo lahat. Good morning Pilipinas, good morning Manila. So, Luzon, Visayas, Mindanao, mabuting umaga. Shout out po sa inyo lahat. Dati dito tayo sa Bibiata. Tapos tayo ng tapos tayo ng Bacood. Diretso ng Makati. Talaga may something pa yung ikot.
kaganapan dito guys, binaklas na yung mga nakatikip sa tuloy lang sa na sila. So good morning mga kabayan, ito yung latest update natin. So pinaklas na yung mga nakadikit dito mga kabayan. So dito naman, so tuloy-tuloy lang sila sa pagpatong mga kabayan. Yan. Shoutout po sa inyo lahat at tuloy lang tayo sa ating pagbibigay update din. So susunod ilan to? Una, pangalawa, pangatlo siguro. Hindi ko alam kung una ito. Ito yung una malamang. Ito yung una, ito yung pangalawa. So ayan po yung ating latest update. Doon ay nag-uumpisa na naman sila doon sa pangatlong poste. So dito ay tuloy-tuloy naman ang ating mga kabayan din. Ayan. So muli po ay magandang araw na rin sa inyo lahat. At ang kaganapan nga po ay ito na lang lagi yung ilalagay lang sa ating latest update. Kaganapan sa ginagawa nito sa NLEX SD Connector Project, kung saan nga magkukunik-kunik po ang ating mga skyway, ang ating mga expressway para sa ekonomiya ng ating Pilipinas. So palagay ko kung di magbabago 10 taon ay maganda na yung mga travel natin dito sa Pilipinas mga kabayan. Mga 10 taon pa o 6 na taon yun. Ako naman nag-estimate lang ako ng 6 na taon hanggang 10 taon mga kabayan. Kaya yung mga daanan ng mga sasakyan ay talaga naman pinar mga kabayan. Itlog! May unang hirit doon. May unang hirit sa barangay. May kang makakapasok. Sa isla ka pumasok. Sa isla ka dumaan. Andun yung unang hirit sa barangay namin. Sa isla ka dumaan. Baka maambunan ka ng TV, pre. Bilis-bilisan mo. May mga grocery sila. Pasok ka sa isla. Ang lalaki ng TV nilang dala. Wanang hirit, idol. So muli po at ito yung ating kuya, ito ba yung una? Oh, yan yung una. So muli po ay mabuting mga kasi nila. Tuloy-tuloy na tayo guys. Balikan na natin yung ating action camera. Tama, ito nga yung una. Action camera, traffic, pamor. Natahan din tayo rin dito sa Maui. Siguro tayo dito guys. Dapat tayo dito naman magsaysay. After na tayo ng Makati. So isang mabigat na update to mga kabayan.
flag ceremony. Dito sa PUP guys, may flag ceremony ngayon. So, nandito tayo ngayon sa PUP. Marami tayong mga kaibigan dito, mga pulis. So, kaya pa kayo picturean para alam nyo yung ginagawa. ito yung gaganapan sa PUP mga kabayan. Kaya pala nagbarong yung anak ko. So, ayun. Tapos na tayo guys. Okay. So good morning po, maraming salamat sa ating lahat at big love shout out. Nandito tayo nga sa may sa Tagisa dito papasok tayo dito sa sa lungga ng mga lungga. Ano gagawin dito?